Hunting adventure na naman. Maninik site. Dito pa rin sa dati. Malabo. Mukhang may nauna dito ng isda. Pero subok pa rin tayo. Dito lang maganda. Ayun yun. Nadali guys, nag-intro pa lang tayo, nakadali na ng malaki. Stay tuned na lang guys. Ito, may namano habang nag-intro. Ayos. Wala yung malaki. Nakita ko ng malaki, nawala. Harap. Yun. Lagta. Pumatot. Mukhang matangkas. Sayang. Mata. Yan ang sinasabing bullseye. Tama. Bullseye. Ya, perlahan. Perlahan. Higit 5 fingers. Yun. Lock mo na yung tali.
guys. Ayun na yung ulan na malakas. Ayun o. Ayun na. Dito na lang. Next time. Yan po huli ko guys. Pitong good size. Ayos na yan. Pang ulam. Bahala ka sa buhay mo.